The Ar-Arakop con Salsaluyot Ilocano Entertainment Show. Country medley. Woo! Ikinikin mo. Hello, Ate Josie, Mang Nena Kakal, Ate Joy, Kamsat Kwang-Kwang, hello. I went sa Balia Patek, di ba nagkayem ka, tanabayag idim, adikan ng kita, simang petang aru, ket nagkitaw ka, ala kadimbiyak ko, ikasumbatanin. I went sa Balia Patek, di pa nagkayem ka, tanang bayag idim, aditan ng kita, simang petang aru, ket nagkitaw ka, despensare ko, itaman to'y kansyon ko dandani, metten malpase, kawatek at kuman, gayon kay sumbatane, kadag ito'y nga inaktalbalik sem, alang kadimbiyak ko, ikasumbatane. Yes! Hello, Ate Aida Dumrique Felipe. Mas na ayan na, mas na ayan na, noon ka makikita, sinong di sabay, raksak yun ang paiduman, yak mapuputan, tsak maringan karun, nagsabol ka't sa bali, kabinay bayan na, mas na ayan na, mas na ayan na, do sumamay nila dini, kalman anak labas, apa nagpintin natin, yak mapuputan, tsak palinggan karun, nagsabol ka't sa bali, nabinay bayan na. Noon ka makikita, sinong di sa bali, raksak yun nagpaiduman, yak mapuputan, yak maringgar karun, nagsapol ka't sa bali, nabinay bayan na. Alright! Hello, Ate Chema Lumboy, Kuya Larry, Kuya Francis, and Ate Lita Lumboy. Woo! Ate Agustina Tejero, Nestor Tejero. Siksikan, daing di nakasarapan, dardarep-tepe, apagkabuklan ito'y ayan, awan pulos, nagtalkag no di sikat, ket di nagliplitutan, pang-aasing iyak ko, no
marangka nga agdapay lapateng kuken ka kas mula ngayon pinuksan kinainas niyang sa no siyak to ay di muntun ipatpate ano sa tigasan ko kain pa ay mukha niya ay Hello, Sir Juben Sani Rambaud and Michael Rambaud dito na Hawaii. Happy watching! Woohoo! Cousin Janice dito na Hong Kong. Ate Loida Castillo. Nagsakit aring nae di nakita asika at daanin kaya musika kumatagsaat puso ang masuksukan baka gustuin ang maidasaya awalin sa bali at mga langon nudisika laeng tuwayat di mo irurumin puso agsangsangit kasi ka putno apat patke Hello, Ate Rosalinda Kaping. Hello, kini Kuya Jimmy Tumbaga. David Cabaya, Apple Tikiti Ilocano. Woo! Maraming salamat, boss. I love you. Hello, Patik mo nagsakit para kanya di inaramit mo Oy! Para man karigita na nalaing nga pong agkid daw. Ayan. Alam mo na yan, ha, Brian? ay, hindi akit daw. Agkid-kid. Hindi akit daw manera Merry po. Christmas! Umaside ka man, umay katabil-bilin ka, kay di mabit agin na dayuta, umadayo ako, di tatin na. Hello, Freda. Una senda kita luluwa, Jack, kaya sikat ay lumdaan. At nanayong tupay ngay kateksan, laglangit pem sikat kapapagyan. Una senda kita luluwa, Jack, kaya sikat ay lumdaan. At nanayong tupay ngay kateksan, laglagi pem sikat kapapagyan. Iti dua atawin, biyak tutin ka, uray, laglagi pem tuken ka, kapay kumata di ka mauman. Okay Iti dua kawin mabigit lain, yak tutin ka urayin, laglagi pemayat tuken ka, ak nanayon tungay patpatek ka, ilaeng kita umuken ka, tawadek nga agsingsingpet ka, kay di mabigit akin na dayutan, umadayo ako di taden na.
Hello, Ate Nancy Juan. Yeah. Jonita de la Cruz, happy watching. Masidik naman, umay katabil-bilinin ka, kay di mabit aking nadayutan, umadayo ako, di taden na. Una senda kita lulwang, diyan kaya't sikat ay lumdaan, ang nanayong tupay ngay kateksan, latlagi tem sikat kapapatgan. Imbatawen mabit lae, biyag kutin ka urayen, latlagi pem mayat kuken ka, ang nanayong tungay patpatek ka. Tilaeng kita ukuken ka, dawatek nga ang singsingpek ka, kay di mabiit akin nadayuta, umadayo ako nung di taden na. Kay di mabiit akin nadayuta, umadayo ako nung di taden na. Hello, Kabsat Fatima, dito na California. Cherry Ana, Sinto, dito na